Hi guys! Welcome back sa aking channel! So thank you guys for dropping by at salamat sa panonood ng aking mga previous video. Salamat sa inyong suporta at pagmamahal. So for today's video guys ay gagawa na naman tayo ng isang DIY video. So again guys, gaya ng palagi kong sinasabi, hindi po ito tutorial channel, pero kung matututo kayo sa mga napapanood nyo sa akin ay masaya ako. So pinapakita ko lang dito kung paano ko ginagawa ang mga bagay na paborito kong gawin. Masaya akong ginagawa at mga hilig kong gawin. So thank you guys kung kayo ay ma-inspire at maiisip kong gawin din ang aking mga ginagawa. At salamat kasi pinapakita ko lang sa mga video ko yung mga pinakasimpleng paraan para magawa ko yung mga bagay na gusto kong gawin. Thank you so much guys for watching this video. At syempre kung nagustuhan mo ay pwede mong i-click ang like button. At kung bago ka naman sa channel ko at gusto mong mag-subscribe, libing-libi po ang pag-subscribe. At syempre pwede mo na rin idamay ang notification bell para man-notify ka sa mga susunod kong mga videos. Syempre guys, salamat sa panonood at see you sa next videos. God bless!